guys, okay na. What is up guys? So welcome back sa ating renovation build part 3. So sa last part na itong video na to, sa part 2 is nakapaglagay tayo ng frame dito sa likod at nakapaglagay tayo ng lalagyanan ng pintuan. So dito sa part 3 na to guys is maglilinis tayo at i-organize natin yung mga pyesa dito. So ayun, i-categorize natin siya, halimbawa kung upuan lang, kung rim, yon, tapos mga visor, mga gas tank, magkakasama yung mga yan. And also guys, bago siguro natin ibalik yung mga ibang pyesa since madumi sila is lilinisan natin. Gaya na lamang nitong mga tapaludo, itong mga lumang gas tank na to, para malinis naman dito at saka malesen na yung dumi at alikabok dito sa loob. So ayun guys, hindi ko napapatagalin pa, linisin na natin tong mga parts na to, then maglilinis na rin tayo dito sa floor. So ayun, ita-timelapse ko na. So ayun guys, nakapaglinis na tayo. So ayun, tuyo na guys. Tapos yan, ready na tayo magsabit. So ayun, unahin ko muna yung gas tank at saka yung upuan. Siya guys, so nilagay natin gas tank, mga upuan, mga gulong at trim, then visor sa banda rito. So may bakante pa dito sa baba, iniisip ko pa kung anong ilalagay ko dyan. So yun nga, aside from that is next video is gagawa tayo ng shelf and working table natin dito sa banda rito. Para yung shelf kasi is lalagyanan natin ng mga power tools, mga tools, ayan, dahil wala silang paglalagyan medyo magulo. So yun guys, shelf dito sa taas, then working table dito sa baba. Pero ayun nga, pansamantala is meron naman tayong cabinet dito. Dito muna natin ilalagay yung mga power tools natin.
Pero ayun nga guys, itong cabinet na to is balak ko ring i-renovate, pagandahin siya. Pero yun nga lang, shelf style, tatanggalin natin tong mga harang niya para kung sakaling may kukunin tayo dyan is madali lang kunin. So ayan guys, napakadami pang nakakalat na gamit dito, mga nakalabas. So iniisip ko pa kung paano siya aayusin. And ayun nga guys, iniiwasan ko rin magkahalo-halo yung mga pyesa ng mga motor gaya nung Yamaha L2 and RS100. So ayun nga pala guys, dati kasi nakasabit yung mga exhaust pipe natin, mga tambutso, ayan. So ngayon, balak ko na lang silang itabi sa gilid na lang ng patayo. So ayun guys, tuloy pa rin tayo sa pag-aayos, so ita-timelapse ko na lang ulit. So ayan guys, sa taas ko na lang isinabit yung mga tapalodo dahil dito sa baba is gumagalaw-galaw. So ayan guys, dito ko na pinesto yung shelf na maliit, tapos dito ko na rin ilalagay yung mga tools. Pansamantala muna itong lalagyanan ng tools natin. Ito yung luma, nilinis ko lang. So and so on, mag-upgrade din tayo.
Pati rin yung mga tools, hinugasan ko na rin, nilinisan ko kasi maalikabok na. So, ibabalik na natin sila dito. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sink, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, So ayan na yung ayos niya guys. Ang hindi ko na lang naipasok is yung mga motor. Then may konti pang mga pyesa doon, isasabit dito. Tapos may dalawang storage box. So yun na lang guys. Then matatapos na tayo. So compare dati is mas maluwang siya ngayon. So dito naman guys sa may shelf, ayan, nagawan ko pa naman ng paraan pero medyo magulo pa rin, naghalo-halo pa rin yung mga power tools, yung mga tools, ayan, pati mga maliliit na piyesa, mga screw, tornilyo, mga bolts, nuts, yung mga yan. So gaya nga ng sabi ko, next project natin is gagawa tayo ng shelf, bandang taas, then working table dito sa bandang baba. So yun guys, ita-timelapse ko na lang ulit, ipa-final na natin, ipapasok na natin yung mga ibang gamit. I'm the pain, taking my message. I'm the pain, speaking my lesson. I'm the brain, seeing the beauty through the send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. So yun guys, okay na. Tapos na, nailagay na natin lahat. So pati itong mga pinang-detail ko, wax and scratch remover, pati mga car shampoo. Naipasok na rin natin tong storage box, tong dalawa. So yun guys, next video, part 4 na itong build na to is gagawa na tayo ng working table at saka shelf. Tapos kung magkaroon pa ng oras is isasabay ko na rin tong pintuan. Actually guys, may mga gamit pa tayong hindi na iayos. So nilagay ko muna sila dito. Tapos ayun guys, end of part 3 netong garage renovation build natin. So abangan nyo na lang sa part 4 yung working table, yung shelf at saka yung pintuan.
So hanggang dito na lang muna guys. As always, ride safe. Peace! Shoutout muna bago ko tapusin ang video na to. So ayan, shoutout to Kevin Chavez, Joseph Tamayo, kay Mark Kevin Domingo na taga Bagao, Cagayan, L2 lover din. And also shoutout to VJ Kikoy, nagbibuild din siya ng RS100 na scrambler. Yan, good luck sa build pops. And also shoutout to Brian L. And ayun, shoutout din to King Moises Sobrepeña, planning din siya na i-restore yung L2 niya. Also, shoutout to Cesar Kinit. So, ito rin yung mga kapwa natin Pinoy na may mga YouTube channel. Isa-isahin ko sila. So, ayan, shoutout to Junwell Legaspi aka Andres Jose Channel. Also, subscribe to his channel. Link is in the description below. Pangalawa naman is si Brad Diaries. Also, link is in the description. And also to Alan Kayanga. Subscribe to his channel. Link is in the description.